Nakuha ko na! Aray ko! Aroy, nadali na naman si Nili. Guys, try naman natin ulit. Try naman natin ngayon maggango. Yan. Papandawin natin yung gango ni Ka-Eman. Sana maraming laman. Ay, Kaglin pala at ni Ka-Eman. Ako ante, handa ka na ba sa mahuli mo? Mga ano yan, lapo-lapo, samaran, kitang. Ito. Kitang man. Di ba may isdang kitang? Oh, yung itim. Oh, baba. Oh my God! Oh. Yay. Kaliliit kasi natin eh. La. Tuloy daw mamaya. Oo, tatanggalin yan. Huwag may kawin na naglabas, tanggalin. Lusot mo yung panantay. Ano niya yung ilalim ha? Sa lupa para Hindi makatakas yung 10 kilo. Nakaangat dito kuya oh. Nagsabit dito sa ano. Sisirin mo na. Nakakukon ako. Sasama sa agos. Yun, may sama siya dito. Kasarap mag-isbaw. Kaya nga, Dito kuya para ay ano. simula doon hanggang dito. Tunay na rin naihirin dyan. Nakaangat dito. Nagapos ang putol. Paison. Ito kuya ang may kahoy yatang talaga. Madami nakangat. Nakalusot na yung paa ko. Naku, baka nakalabas na. Naku, nakalabas na yung 10 kilo. Saan ka na? Sapitan na. Ginasisid mo na yata si Gigi. Sabi ko, Ronnie, saan ka na? Ito may kahoy, saglit lang, isip ka konti. Nasapitan na pala siya ni Gigi. Tapakan ko nga. Gawin niya. Hindi niya alam, natutot ako. Uy! May laki! Daan sa pa ako. Ano yung mga dito man? Parang nag-angat dito konti. Baka malabanos Pakilang. yan. Sa ilalim. Gabangga sa pa ako. Nakatawa pa dyan dyan. Yan, nasa loob na ng kulungan. Yung! O, di ba? Itang! Wala ka pa! Oy, maano kayo? Oo, mag-angat. Gabangga na oh! Matinik kayo. O yung kanya yung ano na para madulas yung mag-shoot ko. Ayun! Meron pa! Ayun! Malapad-lapad to! Malaki! Isda. Ay, isda. Okay. Kaya sa supot. Oh, baka matinik kayo. Wow, samaran. Pang lalagyan yo. Uy! Natama sa pa ako ha! Uy! Uy, Sana all! Sana all! Huwag ka magpatinik ha! Wait lang kuya. Iyak ka dyan. Iyak ka! Gabi oh. Dan sa kahoy. Madami. Madami na? Madami naman. Hindi nga. Hindi nga, kuya. Maglabas ako doon. Pumasok sa damit ko. Eh, baka matinig ako. Alis sa maran. Nakagat siya. Tinik. Ay, nagagalaw na sa paa ko. Nawala. Ay, hindi na shoot dito kuya. Kadami dito oh. Pasok sa buti nga hindi nagpalag. Diyan ang daan yan, te. May bunta dyan yung butas. Ano yung basket niya? Ito nga oh. Check mo natin. Hindi nga, kuya. Gusto ko na labas. Uy, madami pa dito kahoy. Dawat ko. Wow! Ano pa yun sa loob? Oh, mga samaran, oh. Nagbalikan yung iba. Dalawa pang dakwan. Nakabalik dyan pre yung iba pre. Ha? Kabalik. Oh, nagbalik daw. Baka wala tayong lapo-lapo ah. Ay, isda! Kusa ako! Oo. Nasamahan ko! Dito sa ilalim, Ronnie! Sisirin mo na, Jay!
Ay, si Team DFL. Naka-gloves ka naman eh. Ay, yung pako, sakit. Nagalutang yan eh. Sige ko dito. Hala! Sige ka, makaano ka. Baliktad yung hawak mo, dapat sa ulo. Huli ka? Hinahuli ka? Baliktad naman kasi yung hawak mo. Bakit natinig? Wala na. Ay, ko. Nanay ko. Nanay Arzili. Kagatin mo rin yung kabila dyan para balanse. Ba't na ano? Kanina hindi naman eh. Kaya yung hawak ko ng ganon. Nasipit niya. Ngayon mo naramdaman. Hindi lang siya nagpahalata. Nagtalikod kami sa kamerang aray. Pero nagaluha-luha na siya. Makirot. Mamaya, wala na yan mamaya. Kagatin mo rin, gano'n lang. Basta ko muna. Bulong mo pangalan mo, bulong mo. Iyan mo, Jay. Ito ba yan? Ayun pa oh. Puro samara na. Ito ang hawak na sa ulo. Baliktad kasi nasa buntot siya. Malay niya baga. Excited ako eh. Parang natinik din yung isa kong dalir, isa pa ah. Ito pa naman. Kasi tinatakan ko eh. Sakit. Lalo dito parang naman eh. Ay, shikit. Pero mawala din yan. Mas masakit pa sa break up. Ganyan din ako eh. Wala na? Ang masakit kung walang huli, di ba? Iyan na natin? Oo, tinik din. Sakit. Kabigat yung dito ko banda. Ano, Je? Parang kabigat ng dito ko. Aroy, dapat yan marami kang mauwing pagkain ng aso. Merong kalahating sakong ka na uwing isda. Nasaktan eh. Ayun ang gamot doon. Sana nabalot siya. Na, yung lapo-lapo. Yan? Ay! Ay, lapo-lapo. Bigit talaga to. Ayun. Oh, dami oh. Isang ano pa lang yan. Wala. Ayun oh. Lapo-lapo. Yun. Lapu-lapu isa. Puro pukang. Ay, kita na. Dito kuya wala na to. Oo, lapu-lapu is lang. Ang hawakan niya dito. Ay, gamot ko meron pa. Yan, pangalawang gangon na tayo, guys. Sabi niya, bahala ka dyan mag-hila. Ibuka ng malaki, ng marami ang makuha. Hey, palaki. Dito kasi Jay, gusto niya ng isarado eh. Ang dulas. Tara na. Sara, bilis. Sarado. Ayan. Huli ka, 20 kilos. Ikot mo, tapos ikot mo. Yung lambat. Oh, yung lambat. Ano yung lambat dyan sa ilalim? Ikutan mo ang kayo. Wala ah. Wala talaga ako na. Galaw-galaw ah. Wala. Kalma lang. Walang tulak. Excited kayo eh. Yun. Apa pala yun. Huli, natinik nga lang ako. Sakit. Kitang yan eh, kitang. Sa pa ako. Kitang di ba yan? Tinik ako, dugo. Ayun yung isdang kitang. Saan? Dugo ah. Oh. Ito, Jay. Patay ka. Yun. Cute yan. Aroy, nadali na naman si DJ. Aroy. Akin niya, oh, warak oh. Sa may paa niya meron. Hindi, nakawala na. Nadali na naman. Akin nga oh. Wala ba sapatos, Ge? Rot. Sinapa. Wala sapatos? Hindi, natapakan mo. Bilis lang. Inapakan mo? Oo, hinahanap ko sa paa na ate ko ha. Hinahanap. Kaya pala. Wala kasi, ginabirot niya pa. Takirot. Nakakatawa na si DJ. Naranasan mo yung naranasan ko ah. Hiyan mo na, Jay. Wala nang maglabas, Jay. Jay, nahibag ako, Jay. Dahil dito, i-add ko yung paa mo. Talaga. Baon sa akin eh. Sabi ko ayaw ko na magpon eh, gayam na birukat ka ba? Grabe mag-apaksiping ng lamba to. Talagang ganun talaga eh oh. Tigas oh. Nadadala ako ng Ano pre? Ano lagay dyan? Napapagiling sa sakit. Sa akin yan, dugo eh. Ano yung sayo, ano? Anong kitang? Kitang yun? Sa marap nyo? Kitang yun, may ito. Nakamakirot.
Meron pa? Kahoy, meron Hindi mo siya pa. makita yung sugat niya pero pan siya. Kirot. Check natin yung bulsa guys, kung may laman. Check mo nga yung bulsa. Ha? Yung bulsa. Ito. Basta natapakan mo ba yun dyan? Patay yung bulsa, hindi ko na maabot pre. Parang ayaw kong tapangan. Ikot pa sa tiya ko. Ito siya oh. Ay, baka daw ano ka ulit. Maiyak Siya ka oh. na. Ito oh. Ay, oo. Ito meron. Nag-ikot-ikot dito oh. Kahoy. Oh. Lapo-lapo. Uli. Samaran? Tsaka mga dawat. Laki-laki. Kisakit na mga agat. Ang daming dawat. Oh. Aray. Oh. Dira. Ito yung huli. Pangalawa. Pangalawang may magic sarap pa to. Yung maliliit balik nyo na lang para may balikan tayo. Release natin yung maliliit na dawat. Ay, maliit pa to, pakawalan mo to. Huwag mo ilapit sa akin. Nagugulat ako eh. May tinik na nga ako eh. Tiga ng kape. May tinik na nga ako eh. Uy, balik mo yan maliit. Hindi pa Palaking, ay laki ka muna. Palaki ka muna. Uy, ayun. Ayun, pakawalan mo yung maliit na yun, oh. Pakawalan to. Ay, wag yan! Pakawalan natin to. Baka masagat yan, oh. Lilit yung nakuha ang ano, dawat. Dawat ang tawag dyan. Ay! Pakawalan mo yan. Malaya ka na. Natunay. Aray ko. Pangatlong gango. May dalaw pa. Ha? Kala papat. Ayan niya. Gusto eh. Hindi pa tayo eh. Isip mo na. Iikot ko muna yung ano. Thank Uy! you nga pala kay Da. Senior Oxy. Thank you pa sa Ay, Senior. Paggango? Paggango. Dito sa ano sa gango niyo. Pinapandaw niyo sa akin. Sakit. Yan, ang bulsa. Ayusin. Oh, meron na agad. Dalawa. Tatlo. Yung huli na agad? Tiga nga na. Jay, baka naman hindi dapuan ng isda yan. Ayan kami pa tayo matapos dito. Sabi, nagkukulay naman to. Sabi. Ay, doon pala. Ay, ay, napay! Ay, nakuha ko na. Dito baka makawala. Mga ganda. Hindi, pre. Ako malimang. Ay, mga. Shoot na yan! Ayan na! Ayan na kuya! Ayun na yun. Limango. Ayun na, ayun. Dalawa yan, pre. Dalawa yan, dalawa. Uy, baka mag-blend! Dalawa yan, pre. Ay, ito. Isda, kalaki. Ay, mag-taas! Huwag yung taas! Taas mo lang. Yan. Dalawa Yung baba, yung baba. Baka Dalawa mag- yan. Bulsa niya! Yung bulsa niya! Iangat ko yung... Pasok doon sa bulsa niya kasi. Ay! Ay! Glenn, dito na siya, Glenn. Dali! Kapain mo na, Peng! Kapain mo na! Ano dyan? Dito. Patay ka dyan, Peng. Iyak yan mamaya. May malaking isda, nagabaon sa putik. Yun. Ito na. Ito na, sa pa ako. Talakitok! Pangagat! Ay! To. Ha? Ito, yun ang sabungad. Ito, pumalit lang. Ito bungad. Wala na, pasok sa loob. Ay! Yan na, pasok na. Galaban! Malaki yun, tignan mo mamaya. Malaki yun, galaban eh. Madaming naman! Tatlong nagpula-po. Wow! Ang laki, oh! Ang laki nila lapo-lapo! Daming alimango! Ala, kalaking alimango! Alimango? Ala, kalaki. Kinagat ako eh. Ala! Hihi! Yung mga ilapit. Kalaki, oh! Dalawa na yung malaki natin. Wakam sa ulo. Dahan-dahan natin. Ay na! Diyos ka, makawala yan.
Oh, may hipon na puti. Kuha mo sa ulo. Kuha mo sa ulo, baka makawala. Ay, ang laki! Ang laki-laki! Ang laki-laki eh. Alam, may nakain. Matanggal yung sipit din. Aroy! Guys, tignan nyo naman. Sama man sa kaldero yan. Lalaki. Taba! Lalaki. Lalaki, oh. Wala yung pinakamalaki. Ang laki. Wala na sipit. At galamay. Inubos na. Ayun, meron pa. Dapat tanggalan yung sipit bago niya lagay doon. Ayun o. Kabila. Tanawan. Hindi, pag dinukot yung labat, silipit-sipitin mo. Tingin. Akan nga natin. Yo! Sipit. Wow. Angat mo, te. Wow! Parang ako nakahuli dito, oh. Dito, oh. Ay, makawala lang. Ako nakahuli dito, eh. Ay, makawala. Ay, ikaw pala. Ayun guys, lipat na naman tayo sa pang-apat na gango na. Yun siguro. Itutunog na namin to. Pero sabi ni Glenn, 5 daw pandawin. Kanina 4 lang, naging 5. Karami ng karami, masaya yun. Ay! Paako kamay. Ginawa ka. Paat kamay, pinagsama na. Hindi, pagkain mo pa nga. Nagkapan ako ng lambat eh. Nagatapag ako ng lambat eh. Isda nga. Magtalon. Ayun! Sa paako, hindi niya na yung paako yun. Nagatapag sa lambat. Paako may kumayan. Oh. Yun. Yan. Ate, ilalagyan. Yan, parang alimango yan. Nga yung sa Hindi niya pa nakapat? yung sa likod niya talaga parang gaganon. O, gaganunin mo, nagakon siya. Patay na yata si Rune. Wala, patay na. Si Rune, ay naku Rune! Umaon ka na. Ay, nakalabas yung isda. Nagalabas? Ah! Sabi ko sa inyo eh! Ay, hindi. Dawat lang eh. Dawat? May nagalang isa na isda sa likod. Naglabas, pero Balik ulit. Pain. Ayan guys, pang 5 ano na tayo, pang 5 gango. Kanina yung pang-4, wala kaming nahuli, puro maliliit kaya pinakawalan na namin. Sana dito meron. Kalaki nga, nakon na yung tubig. Makautot ako ito yun na, hindi ko mabuhat. Iutot mo lang eh. Yan, Yun. paa mo yun. Kapa ma? Paa mo yun! Hindi ah. Paa mo yun! Wala. Naninipa ka. Nakaluhod ako. Paano ko makasipa nakaluhod? Ayun! Isda yun! Hindi siya yung nagampas yung dito. Kakala ko sinipa mo ako. Nakaluhod ako eh. Okay. Kalaking! Diyan na. Diyan na. Walang ginakon ko atin kahoy Yung yun. bulsa baka natakpan na ano na bagdaw. Kasakit ng hampas niya eh. Kala ko sinipa niya ako eh. Diyan nakaluhod. Ayun. Yun. Yun! Diyan banda, nagbaba. Kuya, yung bulsa niya saan na? Dito. Diyan na. Baka natapakan ko eh. Tumatanggal tong kahoy, kanina ko pa. Iganon mo. Malaki? Hindi ko. Diyan na. Nakahiga. Kaya baka pala na Juan yan, di ba? Tanggalin mo nga ano. Yan. Yan. Aray, ano yun? Ay! Nagtusok sa puwet ko. Ayun! Kalaking isda! Aray! Pangagat! Kinagat ako! Mga agat nga! Oh, di ba? Laki-laki! Sabi ko sa'yo, isda yun eh. Kaya akala ko Kala yun na, naniwala na kami sa'yo. Sabi pa, paano ako magsipa? Nakaluhod ako. Ano pa dyan, Ron? Aragay ko, alay, usad mo. Silipin ko na lang kasi. Ayun! Andiyan na! Ayun! Parang may lapalapo. Sarap. Sarap ng kain ni Gigi tsaka nung aso niya. Ay, talaga. Magkaharapan pa kami na yan. Meron pa Matik ng yan pugita, eh. Gi. Tsaka yung 1 kilong Yun o. hanggat kirate na Dami. panagat din. Ang daming samaral. Nagat ako ng ano, dawat. May malaking dawat. Ano, mayroon akong naapakan. Saan? Saan ante? Ano yan, ante? Bakit sa basket na? Yun sa ano na yan, daanan na ng... Oo. Hindi mo. Ano, kalaki! Saan? Ay, baka yun na yun. Oo, tama. Sana. Ante, baka makan mo. Ginaapakan ko. Diyan, sa may pa ako. Dito? Ante, huwag mong tanggalin yung paa mo. Yan! Ayan! Yan! Oh? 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 Wala. Bitawan. Oh. Pero nasa loob pa naman. Ginaapakan Anong isda yun? Aywan ko Kalaki!
Lapo? Oh? Lapo! Saan si Majilan? Masakit dun magkanyan? Hindi. Ay, magpasok ako sa loob. Nagpasok tuloy ako. Tam? Siya pasok ka. Hindi na agat. Yung mga agat na masakit magkagat. Tsaka yung mga dawat-dawat. Nagpasok sila, wala nang ano, wala nang Tanda sugat. isda. Nag-ayos na, tanda na sugat to. Dito na pala lahat tayo sa loob. Wala laligtas to, King. Tingnan ko lang kung may Hoy, makatali. tingnan nyo, baka nakaangat naman. Nakaalis lang ng isa, sundan agad ng isa. Oh. Kalaki man ang kahoy dito, oh. Hindi mo tanggal. Saan? Dito, oh. Saan? Eh, tapakan. Ano, hindi pa May nagpasok. talaba pa ata. Check natin yung bulsa. Wala na yung bulsa niya. Wala. Nandyan? Aray. Aray. Yun. Meron? Parang wala. Oh, nge. Nge. Ay, ano? Samaran. Wala, ayun lang ang dalawa. Dalawa lang, malaki. At least hindi zero. Dalawang malaki. Yun, no? So, tijuan. Panay ang tite. Diyos ko, day. Daw ginabilang niya na. Iniisip ko kung ano masarap Yan ang imo ano yun, no? sa Samaran. Yun o, palubog ng araw o. Pauwi na rin kami. Yun o, laking mga agat o. Hindi po nang palpakan. Yan o, lapo-lapo o. Huli ko yan. Huli ko to. Yan o, lapo-lapo. Huli ko yan. Huli ko to. Huli ko yan. Puti yun ante. Yung isang alimang. Ayun o, yung tumatak. Ayun na. Ayan, ang huli ko. Ay! Huli ni Ronnie. Mga agat. Si Bibiyag Pai. Naubos Thank you. na. Thank you, Team Oxy.